Matapos ang malaking sunog sa Barangay Banuyo, Pilar, Sorsogon noong Huwebes, nagsagawa ng joint feeding at outreach program ang Bureau of Fire Protection Bicol at BFP Lacan Bicol nitong Sabado. Ayon kay Fire Senior Superintendent Emily Doma, ang aktibidad ay isang inisyatibo ng kanilang tanggapan na pinamumunuan ni Regional Director Fire Senior Superintendent Achilles Martinez Santiago na may layunin na makapagbigay alalay sa mga pamilyang nawala ng tahanan dahil sa sunog. Bukod sa pagpapakain sa mga nasunugan, namahagi rin sila ng mahigit 300 na dental kits, mahigit 500 na food packs at mahigit 300 na damit. Nung nabalitaan po namin na yung sunog natin is napakalaki, so inutusan niya po kami na magbigay ng assistance sa mga nasunugan in the form of feeding program, tapos pagbibigay po ng mga relief goods na yung mga used clothes as well as dental kits. Malugod na dumalo sa nasabing aktibidad ang mahigit 20 babaeng bumbero mula sa BFP Regional Office 5, Pilar Fire Station, Sorsogon City Fire Station at Dunsol Fire Station. Hindi lang po binavalue, hindi lang po nire-respeto, hindi lang po ini-include ang mga kababaihan, kundi ini-empower po rin po sila. Samantala, ang aktibidad ay bahagi rin ng Women's Month celebration ngayong taon ng BFP. Para sa mga balitang Tatak Bicol, May Insinares.